Ang bayan ng mga Tarom ay isang ikadalawang klaseng bayan sa lalawigan ng Pangasinan. They describe it as sobrang linaw ng tubig at mukhang malinis. What's up guys? Welcome to 23 Jam TV. And for today's video, pupunta tayo sa bayan ng Malasiki para matikman ng isa sa mga delicacy ng Pangasinan, which is ang pigar-pigar. And to share with you ang isa sa mga kainan dito sa Malasiki na napakasarap at dayuhin ng mga tao, ang Renski Pares. By the way, 2 days ago, nag-upload ako ng video namin sa mga Tarom, Pangasinan. So, para sa mga naghahanap ng getaway dyan at gustong makatipid or para sa mga coffee lover, please watch this video na pwede nyong i-click dito sa taas or mag-iiwan ako ng link sa baba ng description box. At kung nagustuhan nyo ang video, please don't forget to click on like button and pwede nyo rin i-share ang video na to. Pero bago tayo kumain, let me share with you some interesting facts about Malasiki. Ang munisipyo ng Malasiki na sa Pangasinense ay Balay ng Malasiki at sa Tagalog naman ay Bayan ng Malasiki ay isa ding first-class municipality sa probinsya ng Pangasinan at nahati naman ito sa 73 na barangay. Pangasinense ang dialekto nila dito pero meron ding mga Ilocano. Ang sabi ng lola ko noon, kaya napangalanan ng bayan na to na Malasiki dahil nung unang panahon, may 3 Kastilang pari ang napadaan dito na nooy naiinis dahil sa putik na daan. Ang sabi ng unang pari ay mala, na ang ibig sabihin ay bad or hindi maganda. Kaya ang sagot ng pangalawang pari ay si, na ang ibig sabihin ay yes or oo. At dahil sa hindi narinig ng pinag-uusapan ng pangatlong pari ang pinag-uusapan ng kanyang mga kasamahan, nasabi na lang niya ay ke, na ang ibig sabihin ay what or ano. At narinig yun ng mga taga-bayan na nooy akala nila ay pinangalanan nila ang bayan. O diba, noon pa lang uso na talaga ang marites. What the hell? Kaya naging sikat na ipangalan sa bayan na ito ay Malasiki, na ngayon ay ini-spell na lang as Malasiki. Ngayon, tayo ay mag-food trip. Isa or nag-iisang kainan na lagi kong pinupuntahan dito sa bayan ng Malasiki dahil sa sarap ng food nila at ganda ng preparation is ang Renski. Halos lahat ng food na luto nila, mapalugaw, breakfast meal, bilao, or nasa menu nila, para sa akin the best. Sa kanila din ako kumukuha na or umu-order ng food pag may okasyon sa bahay. Kaya kung mapapadpad kayo dito sa Malasiki, itry ninyo itong kainan. Andito lang ito sa pwesto or ang pwesto nila ay dito sa Quezon Boulevard sa bayan ng Malasiki. At ito ang mga menu nila. At ito ang specialty nila dito, pares, na sa sobrang sarap pag itong in-order ko, napapatatlong kanin ako. At ang pigar-pigar, or meaning ay to mix or pinaghalo-halo.
ay isa sa sikat na delicacy ng Pangasinan. Ito ay pinaghalong sliced sirloin beef, stir-fried with onions and cabbage. Pasensya nyo na guys at sobrang gutom ko. At yan ay pangalawang kanin ko pala. At mamaya mapapa-order ko ulit ako ng isang kanin. At si Mama, as always, lagi kong kasama. Tikim lang daw. Kung mapapansin nyo kanina nung dumating kami, halos walang tao. At ngayon, tingnan nyo, halos ganyan araw-araw. Actually, konti pa yan. Maya-maya pa ng konti at magpupuno na naman ang pwesto nila sa dami nilang customer araw-araw. Kaya madalas, kami pumunta ni Mama mga 3 or 2 p.m. para may maupuan pa kami.